What's up, mga pilyong hasban dyan. At uh, ngayon, uh, for today's video, ang uh, pag-uusapan natin o ang isishare share ko sa inyo, yung uh, kung paano ko nag-change classification or nag-upgrade ng aking driver's license from non-professional to professional. So, umpisa natin. So, umpisahan natin guys sa mga requirements. Kailangan mo ng uh, police clearance or NBI clearance. Uh, kahit saan sa dalawa, kung saan sa tingin nyo na mas madali yung makuha, kung mabilis lang kayo makakakuha ng NBI, so yun ang kunin nyo. Yung sa akin kasi, uh, nahihirapan akong kumuha ng NBI clearance. Uh, palaging hit yung uh, pangalan ko. So, ang ginawa ko, uh, police clearance lang yung kinuha ko. Kaso, mas uh, hassle nga lang kapag uh, police clearance kasi kukuha ka pa ng uh, barangay clearance at saka cedula. Yun ang requirements ng police clearance. Kailangan mo ng T-number or yung sarili mong uh, uh, ID. Uh, kailangan mong i eh, photocopy yon ng back-to-back -back drug test at saka medical clip. At so kapag handa na ang inyong mga requirements, so pwede na kayong pumunta sa pinakamalapit na LTO satellite office sa inyong lugar. Doon ako uh, nag-process ng driver's uh, license ko doon sa uh, LTO uh J Mall, Mandawi. Tinga ko doon ng uh, mga nine. Nakuha ko yung license ng so mga apat, apat na oras kong uh, na kuha yung aking professional driver's license. At pag nandoon na kayo sa LTO, so hihingi kayo doon ng uh, form. Sasabihin nyo na magpapa-upgrade kayo ng driver's license from non-pro to professional driver's license. Pagkatapos yung fill up yung form nyo, sa submit doon, magbabayad kayo ng uh, computer's fee. na So, ang computer's fee ay 167. Pagkatapos nyo magbayad ng computer's fee, tatawagin kayo, tatawagin yung pangalan nyo at doon, bibigyan kayo ng uh, questionnaire at saka yung uh, answer sheets In my case uh, huli na nung nalaman ko na pwede palang mag-request na Tagalog yung questionnaire mo at uh, hindi na nila pwedeng palitan yung na print na na questionnaire at saka answer sheets nyo dahil meron doong code nakalagay doon mismo sa papel na sa inyo na nakapangalan sa inyo at uh, hindi mo na pwedeng palitan papalitan 'yon ng Tagalog. So, yung standard nila sa exam is English talaga. Pero pwede ka palang lang, ka pa mag-request doon mismo uh, sa nung sa pag, uh, pagbayad mo palang lang, pagbayad mo palang lang sasabihin mo, ha, anong nung nung before mo i Before mo i-submit yung mga requirements at saka yung form, uh, doon ka magre-request na pwede bang Tagalog yung questionnaire mo. At uh, susulatan nila yon sa bandang uh, itaas ng Tagalog. So yung ipipr ipiprint nila na questionnaire para sa ay Tagalog. So yung sa akin kasi, uh, huli na nung nalaman ko na pwede palang mag-request ng Tagalog na questionnaire. At ang uh, tips ko sa inyo guys ay ito. Una, um, huwag kayong maniniwala sa mga sabi-sabi doon sa mga tao sa paligid na uh, kapag uh, hindi ka raw nag-fixer, ay uh, babagsak ka raw ng LTO. So, walang ganon, hindi ganon ang LTO, guys. Ganito kasi yan. Nakadepende kasi yan sa iyong mga sagot. At babagsak ka talaga kapag hindi ka nag-review. So, wag, uh, ako sa, kung ako sa inyo, huwag kayong matakot na mag-exam kasi kung mag fixture ka, yung hinihingi nilang kapalit na bayad ay nasa 8,000 9,000 or 10,000 pesos. Masyadong malaking halaga yun, guys. Kapag, uh, kapag, uh, kapag nag-fixer kayo, parang, parang kayo yung bumubuhay dun sa mga fixers. At uh, huwag kayong basta-basta maniniwala na, na uh, iba, uh, ibabagsak ka ng LTO para mag para mapipilitan kang kumapit sa fixers. Hindi po totoo yun. Ang maipapayo ko lang sa inyo na mag-exam talaga kayo dahil, dahil marami kayong matututunan sa exam. Bago kayo mag-exam, kagabihan pa lang, mag-review na kayo. Ang reviewer ng LTO ay madali nyo lang may search sa Google. I type nyo lang doon na LTO uh, exam examination reviewer. At uh, ma uh, marami yon mga 100 plus yata yon na mga tanong. Pero kapag, uh, kapag, grade ka ng professional from non-pro to professional, ang, uh, ang question lang sa iyo ay uh, 1 to 60. 1 to 60. At ang, ang, passing grade ay 45. Yung sa akin, uh, yung score ko is 47. So may mali akong mga 13. Ang, siguro doon ako, ako nahirapan sa mga signage na bago, bago lang sa aking paningin, bago ko lang nakita, doon ko lang nakita sa exam. Although matagal na ako nag-drive, uh, yung non non pro license ko ay uh, since uh, 2010 pa yon so may mga hindi pa talaga ako alam na mga signages na doon mo lang ma i-encounter sa exam at makikita mo rin yung mga signages na yon sa reviewer na ma makikita mo doon sa Google so guys ini-encourage ko kayo na Huwag kayong mag-picture kasi sayang yung pera. Sayang talaga yung pera. Napakalaking, napakalaking halaga. At uh, isa pang tip na gusto kong ibahagi sa inyo, kapag sinagutan nyo na yung uh, answer sheets, um, ano yun, i-shade nyo lang yan, i-shading yan, shading. At uh, ang payo ko sa inyo, ang tips ko sa inyo, huwag nyo ilag wag basa-basa basa lang na i-shade yung bilog kailangan yung uh, itiman na mabuti at wag kayong lalagpas wag kayong lalagpas doon sa bilog wag niyo dumihan yung uh, answer sheet niyo kasi baka yung tam imbis na tama yung sagot niyo baka hindi tanggapin ng computer kasi madumi Mag, madumi yung uh, ano nyo, yung uh, pag-shade nyo, lumagpas doon sa bilog. Kasi, yung nag-check ng, uh, nag ng answer sheet ay computer. Ipapasok nila sa computer, tapos lalabas. Actually, uh, tatawagin ka, tatawagin yung pangalan mo. Kapag uh, pagkatapos mong mag-exam, tatawagin yung pangalan mo, nasa harap ka nung uh, LTO staff, ata uh, habang nasa harap ka doon doon ipapasok yung yung uh, yung papel na sinagotan mo lalabas sa yung harapan at saka sasabihin nila kung ilan yung uh, score mo tapos ilalag mo doon sa may may uh, log sheet sila doon na ilalag mo yung score mo pipirmahan mo lalagyan mo ng pangalan mo doon mo na malalaman kung pasado ka o hindi at uh, isa pa guys, uh, may narinig ako doon na uh, sa iba, may ako doon sa ibang aplikante na kapag daw uh, dalawang beses kang uh, nagfail or pumalya sa o hindi nakapasa sa exam ng LTO, isang taon pa daw bago ka maka take ng exam ulit. So hindi ko sinasabi na tama 'yon kasi hindi naman LTO yung nagsabi sa akin noon. So hindi pa rin ako maniniwala. So, baka lang. So, baka may iba sa inyo na alam yon So, baka yung yun yung tama. So, pero ako, uh, advice ko sa inyo, huwag kayong matatakot na mag-exam. Uh, basta mag-review lang kayo. Mag-review lang kayo. At saka, mura lang kapag uh, ikaw lang yung uh, lumakad nung, yung nung lisensya nyo. At ako, it takes uh, four hours. Four hours lang hours lang yung tinagal ko doon sa LTO. Lahat-lahat. Uh, doon ko na kinuha sa, sa doon ko na rin doon na rin ako nag uh, nagpa-medical at saka nag-drug test. Actually, sa labas. Sa labas ng J-Mall ako naga uh, pa-medical at drug test. At uulitin ko guys, uh, wag na wag kayong magpa-fixer kasi napakamahal po ng uh, sinisingil nila. At huwag kayong matakot na baka hindi kayo pumasa. At kung uh, tatanungin nyo ko kung mahirap ba talaga yung exam, well sasabihin ko na hindi siya ga hindi siya ganun kahirap. Hindi rin siya ganun kadali. Actually basic lang, basic lang at uh, uh, parang ano ba? Parang ina-analyze mo lang yung parang analysis lang ba yung ina-analyze, dapat ina-analyze mo yung tanong. Dapat naiintindihan mo yung tanong para alam mo yung sagot. At saka basic lang halimbawa yung tanong, ano ang ano ang gagawin mo kapag uh, may intersection or papalapit ka sa intersection. So kapag may yung tamang sagot doon, kapag palap, uh, palapit ka na sa intersection or may intersection, dapat magminor ka at uh, tsaka ka lang aabante kapag safety na. Uh, safety ang paligid na walang ibang ibang uh, sasakyan na walang ibang sasakyan na tadaan sa yung harapan. 'Yun, 'yun yung ano, 'yun yung sagot nun. So, guys, doon naman tayo sa mga nagastos ko sa mga sa mga ginastos ko. Ang nabayad ko sa drug test at medical ay 700 pesos. So, 700 plus uh, may babayaran kang may babayaran ka na computers computers fee na 167 pesos at saka ang babayaran mo sa li, sa lisensya mo ay ay uh, 392 pesos lang. So 'yun lang ang gagastusin mo. Napakalayo po sa halaga na hinihingi ng mga Fixers na 10,000 pesos. Napakalayo po. At uh, pagkatapos mong mag-take ng exam, at, at kapag pumasa ka, maghintay ka lang doon, tatawagin yung pangalan mo, tsaka mo pa yung resibo ng driver's license mo at makukuha mo na ang iyong driver's license. Na ito, papel yung binigay sa akin. Pero uh, valid na to guys kasi driver's license na to at nakalagay dito na pro professional uh at saka yung uh, res, uh, restriction ko Re, uh, restriction code na 12. At uh, nagtanong ako doon na halimbawa gusto kong mag-add ng uh, restriction mag-add ko ng 3 3 uh, uh, add ko ng code mag-add ko ng 3. So ang sinagot sa akin nung nasa LTO ay uh, kailangan ko pa daw mag uh, uh, undergo ng uh, practical uh, driving uh, driving test. Parang ganun ba? At saka mahal daw ang bayad doon. Mahal daw ang bayad noon. Ang sinabi sa akin nasa 12k daw, pero hindi ko sure kung tama ba yung uh, sinasabi niya na price. Siguro mas, may mas mas mura pa doon. So, 'yun lang yung uh, ginawa ko, nag-upgrade uh, lang ako ng uh, non pro ko into uh, professional. Pero 'yun nga wala pa rin plastic. So, 'di ba Kasi uh, uh, may mga satellite uh, office naman ng office naman ng LTO na uh, nag-nag-nag-preprint sila nung uh, plastic. So, dalhin mo lang ito doon at saka pipila ka lang doon. Tapos ibabayometric ka ulit uh, doon ka kukunan ka ng litrato ibabayot uh, kukunan yung mga fingerprints mo so yun lang makukuha mo na yung plastic pero pero ito guys valid naman to kasi uh, driver uh, temporary driver's license naman to at uh, nakalagay dito na no card available so ayos na rin at at ito pa at uh, pahabol na advice ko guys na wag wag talaga kayong mag fixer kasi uh, habang merong tumatangkilik doon sa mga fixers, hindi hindi talaga mawawala yan yung mga fixers. at uh, para bang uh, kayo yung nagpapakain sa kanila gamit ng gamit yung pera nyo na may kalakihang alaga talaga kumpara kung kumpara sa kung kayo lang maglalakad uh, ng driver's license nyo, uh, usually kasi uh, tayo tayo kasi mahilig tayo sa madalian at uh, ayaw natin ng naaabala. So kung may maraming pera ka naman nasa sayo 'yun. Kung gusto mong mag pictures at saka 'yun nga lang, wala kang matututunan kung ano yung uh, kung ano yung nasa exam wala ka talaga matututunan. At uh Masasabi ko lang na kapag nag-take ka ng exam na ikaw talaga yung sasagot at uh, may matututunan ka talaga dahil uh, before uh, dahil uh, before ka mag-take ng exam kailangan mo munang mag-review. Yun yun yung ginawa ko. At saka kapag nasa exam na kayo kapag kapag nag na, uh, kapag nag-exam na kayo huwag niyo mamadaliin yung sagot niyo. ako ako yung uh, pinakahuling lumabas doon sa room na uh, kung saan ginanap yung examination kasi binasa ko talaga maigi yung mga questions at saka may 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 kahirapan din at uh, hindi naman ganoon kahirap at hindi naman ganoon kadali so tamang-tama lang kapag uh, inintindi yung mabuti yung uh, tanong. So, uh, huwag niyong madaliin yung exam niyo. Uh, take your time. At uh, una, uh, before kayo pumunta ng LTO, dapat ay busog kayo. Dapat uh, kumain muna kayo ng almusal. At uh, kung maaari, kung kayo sa kape, magkape kayo para active yung isip niyo, yung utak niyo para sa exam. At sana makakatulong itong uh, konting uh, information ko para sa gustong kumuha ng uh, para sa gustong mag-upgrade ng kanilang driver's license from non-professional to professional. So,